Ito ini, pala ini. Ako, di ka ba yung dakop? Christian. Huli ah. Paktisan tayo kasi. Ako ka dyan. Hi guys, welcome back to my vlog. Karong gabi mong mamigkuan. Kaya bang. So, please keep on watching. Nah, kamatay. Hala. Hindi ka videoan ta. Kagat gani. Nah, so guys, ito yung sample. Ito at ito siguro yung pinakamalaking kayabang na makikita nyo. Jama inayukan. Nah. Dak eh. Ito na guys. Guys, pinakita na guys. So guys, ayun guys, may nakita na kami. One down. Kuha na. Ano mo ito pagkuha? Bijan, sako dyan. Sako. Sako. Ang best kay demo kung saan pagkuha. Ano? Gawa. Guys, kaduwa na namo guys, kaduwa. Mati pang okay. Ay di ko ba diri pwede magpanapanaw kay basi makagiud kon kay bang. Kon ra ba mo kamang ron. Ano dyan? Grabe ka karaw. Ano kulit? Nanakas na yun na. Tagkak, matay. Guys, look guys, so, ang daming butas. Ngita na bayot. Nah, kamatay. Ito kasama namin. Nah, matay. So ito pa yung kasama namin isa. Manayawa tao. Sa mga lodi, ito na po tayo huli. Oh, di. Oh guys, kuha. Nakamati na. Laki. Kaya cute. Jawa na gara-gara bata di ra matubuhi. Gani daw. Di ra matubuhi bata. Sige, patay na dito buhay nakalak naman good. So hi guys, so medyo may karamihan na yung nakuha namin. So dahil wala kaming spot o flashlight itong kasama ko, magre-record na lang. Alright. Guys, ito na guys. Ayun na guys. Yan na. Busingin. Lunga kita. Ako kuha, tabi ako kuha. Tapos yung dawat kaya bang Loy. Kamot sig. Dawa. Dito pa po guys. Dito siya guys. Oh. Nakita sa ano. Tingnan mo guys. Nandito siya, tumatago guys. Ayan oh. Ayun pa guys, meron pa dun. Tumatago guys. Nagtago siya guys, nagtago. Boy. Mapakan yung kahoy. Ano to ba guys? Puta guys, ang laki guys. Dawa. Kusgan. Meron pa oh. Nah, dawa. Yamki. Success. Biya ko kita. Anway nuan. Puno na nabuwang ng daw. Ano nanggit? Ano yung nanggit loy? Ayan guys. Maliit yung pag-ipit niya guys. Ano? Malaki yung ulo niya pero maliit yung kamay. Danlog mo. Okay guys, may nahuli na naman kami, ha? Alright? Kaya
Ito na kamang, ito. Guys, meron guys. Ayan guys. Ako dyan nila sa Ano to? Andun lang guys, andun lang guys. Guys, ayun pa guys. Ayun po. Kunin mo. Uy, huwag ka nga mamaya. Dapat ang naluloy mo. Pinasama ko rin. Pagrupa tayo. Pwede tayo prabasag. Nyep. Ano ka ba? Gagaisog. Hi guys. Dawa rin. Welcome to my vlog. Yun na. Kung pasok ka sa bordo ng karayong. Bagbagan. Guys, buti malakas ako. Kunin mo. Kunin mo. Kamantay natin. Isang katong asa ko na. Manag ko dati. Dalawa. Dua? Oh, dalawa daw guys, dalawa. Ayun guys, oh, ayun, oh, ayan. Dyan, dyan. Pakap. Kailangan namin ng kuwan assassin. Patay. Bunyi ito, ispat mo. Marksman. Ay. Ano kedua? Dari, natulog. Nabayong. Burn ba sa bayra? Hangin mo gani, hangin. Ayan, nun, namatay. Kanan, kinadak guys, so guys, sobrang laki oh. Namatay na siya. Hindi na kumakain. Hindi lahat may forever. Ka nang pumasok. Oh shit. Pumasok pa man ka na naman. Ayun na guys. Yun. Huli ka balbon. Gawin ba nga matutahin? Ganyan siya kalakas guys. Hindi nyo siya basta-basta makukuha. Nawid ang hinuhurot ng kulera. Ito na. Yun. Kay Loy. Kay. Ay. Ito. Hindi kidako-dako dyan eh. Ay, natawo. Guys, so guys. Oh, boom. Oh, boom. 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 Oh guys. Guys, nahuli ko siya. Ayan guys. Nahuli ko siya guys. Iwan mo na. Nahuli ko siya guys. Ano masada pagsok-sok ka nulungog? Bata dyan ako sa buhok. It's a prank. It's a prank. Bakit walang bukas? Uli ko na siya. Ito guys. Nakita ko siya guys. Na nagaum. Ito guys. Nagaum. Ayan guys. Okay. Kulera. Expert. Lungag. Banda dyan lungag. Aoy mga sasisa. Ano ka? Asok ba nga suki? Iwan mo na yan. Asok ba nga suki? Okay sa strategy. Nabangit mo din. Baka ka? Nah, kamras ka. Balik ko yun. Hala? Ay, tingin. Nakaras. Nagani kay Gika. So guys, tapos na kami maghunting ng kayabang. so pauwi na kami guys.
Hi guys, so nakarating na kami sa bahay namin. So, dito na kami. Medyo marami-rami yung nahuli namin. Kaya bang guys, mamaya papakita ko sa inyo. So, ito guys yung nakuha namin. Ayan guys. See? Ang dami di ba? Dari tay. Di alam magtunga. Nakaragko. So bago namin siya uulamin, papataihin muna namin siya ng 3 araw. So, yun. Kung gusto ninyong makita kung paano siya Lutuin. lulutuin, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to hit the like and notification bell. Bye bye.